Di ba naka-record? Ay, so. Isang ko. Narinig ba yun? Pasensya na po ka. Sinisipon lang. Ate. Sabihin mo yun. Sinisipon ako, sorry. Noted. Noted. Solid yung pano niya. Parang ikaw. Uy. Parang ikaw. Sinipon ka din? Ay, wow. Justin, madagdag ka na yung CD. Wait. Naglaro ka na makakita. Ano ka mo kang ano mo? Hindi na, kanina ka susunod-sunod yung laro ko. Sabi ko. Ayaw mo na yun? Naka-aarap ko. No? Yes. Eh, wala naman ako check na rin. Sabi ko, ay, okay lang, go, go, go. Okay lang. Kaya ko ba? Kaya ko ba? Ilang tayo? Wait. Yung tanggihan ko na lang kasi tawag nito. Umuo ka na lang yun sa tanggi. Hindi. Wait. Bali yung walang nag-aantay sa court 6. Sa court 1 naka-reserve. Tapos, sa court 6 may nag-aantay. Meron. Ay, hindi ko pala. Oo, kanina. Sabi niya na. Go! Ang programang ito ay say no now. Tekong pato. Kailangan mo. Ayun. Nabulol. Uy, namatay na sa may ibig. Ayaw mo. Nakakalungkot mo. Parang biglang. Excuse me po. Nakakalungkot mo. Kasi ang tagal-tagal niya na ano. Ang programang ito. Ang programang ito. Lingkod. Para saan? Ah, sexual. Horror! Yoga. Sexual iba yun. Iba. Horror! Uy! Baby! Mamaya. Bumalik pa talaga, mamaya ka talaga sa akin. Kala mo. Alam mo manggigigil ka na. Totoo ba yan? Yung damit lang yun. Go, Tol! Go, Tol! Bakit? Pag lalaki yung t-shirt. Malala ba? Oo, pinili yung t-shirt niya.
May nasigit na naman. Ano ba? Ano ka ba? Ang programa ito ay nasa SKT. Gusto nyo patubay, di ba yung tunang kailangan? Wala na yan. Hindi mo malala. Naka-video. Huwag ka na nga sabit kayo. Sa court. Diyan na kayo nila. Nakatawan ko ng kayo kasi gusto niya mag-live wala siya talaga. Bili na lang sila pag ilan. Short lang. Sorry. Bapak sa lamin si Pag nunungan mo ba kung bilang sa akin dyan, saka rambutan. Rambutan pa. Yan na. Pero sa nakatry. Ayun na naman siya, ayun na naman siya. Mamaya pag ikikilan na kita. Sino kaset mo? Isa. Doon kayo sa six. La 6. Wala doon. Ay wait lang, sila Aika ata. Sino? Aika. Laika. Alayka. Aika. Like, Alayka. Baka gusto mo lagay sa container mo. Sakto tayo. Sila no? Sila sa kasi doon. nakaset ka na? Kayo na. Nakasit kayo na. Match daw kayo. Kaya nga, sila. Wala sa'yo. So, sino? Ang pari anak. Oh, wala. Tapos ako, sali niyo ako. Na ganon.